Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ngayon naman, ituturo ko naman sa inyo kung paano kayo makapagbayad sa inyong police clearance online gamit ang GCash ngayong year 2024. So, bago yan guys, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga informative na mga videos ko. Ngayon, open nyo lang yung Google search ng cellphone niyo. dito sa may search, i-click nyo lang yan. Dito, i-search nyo lang yung Police Clearance Online. Ito na agad yung lalabas. Yan yung website. I-click nyo yan. Then, scroll nyo lang pababa. Makikita nyo na dito yung login. So, dahil nag-search kayo kung paano kayo makapagbayad Uh, sa inyong Police Clearance Online gamit ang GCash. So, ibig sabihin may account na kayo dito. pa register na kayo dito. So, ngayon, click nyo na itong Login. Dito, lagay nyo lang yung email at saka password ninyo. Then, click Sign In. So, ito guys, is parang Facebook lang natin. Na anytime, pwede natin itong buksan. At ito na yung account natin tuwing kukuha tayo ng police clearance. So dito, pag may baguhin din kayo sa inyong account, click nyo lang tong edit profile. So dahil may nakalagay na transactions dyan, ibig sabihin may pending tayong transaction. So click nyo yan. Pag may pending pa kayong transaction, pwede ding dito clearance application. So click natin yung clearance application, din lalabas yung ganito, you have pending transaction, dahil may transaction pa tayong ah hindi pa natin nabayaran online. So, dito, scroll nyo lang sa pinakababa. Then, dito, makikita nyo na agad yung reference number. Ito yung reference number pag magbayad kayo gamit ang Land Bank of the Philippines. Then, ito yung amount, 150 pesos. Ito dahil ang tutorial is kung paano kayo makapagbayad ng inyong police clearance online via Gcash. Swipe nyo lang left side. Dito makikita nyo yung action. Dito sa action, so pwede kayong makapag-change ng police station or appointment date. Kung halimbawa, nagbago yung isip ninyo sa appointment date na pinili ninyo, so click nyo lang yan. Dito naman, click here to pay for more payment option. Click natin yan. Ayan, so ito na yung transaction details. So dito makikita nyo lahat ng transaction uh, details ninyo. So guys, pag halimbawa walang lumabas sa mga details na ganito. So ibig sabihin, uh, under maintenance yung system or website ni Police Clearance. So ang gagawin nyo lang is uh, balik na lang kayo dito after ilang oras. Then dito sa payment mode, click nyo lang yan. Ayan, so dam dami kayong mapagpipilian dito guys kung paano kayo makapagbayad ng police clearance ninyo. Pero dahil ang tutorial na ito is kung paano kayo makapagbayad gamit ang GCash. So piliin nyo ito, cash payment, ang GCash, Maya, Shopee Pay, and Grab, and Grab Pay via, via MYEG. Click nyo yan. And dito, kung ano yung code na nakalagay dito, yan yung ilagay ninyo dyan. 785 Ayan, make it sure na tama yan. Then, pag tama na, click nyo na itong my box. Then, pag may check na, click nyo na itong continue. Then, click continue. And, lalabas yung ganito guys dahil pag once na hindi lang bank of the Philippines, yung pambayad nyo is my transaction fee. So, may dagdag na additional fee dahil ah uh, pag-gcash yung payment ninyo. Pero pag Land Bank of the Philippines, yung pipiliin natin, so exact 150 pesos lamang yung babayaran ninyo. Ngayon, click nyo na itong OK. Ayan, so dito, pwede tayong makapagbayad sa ating gustong payment through MYEG PH Payment Gateway. Dito, scroll nyo lang pababa, makikita nyo na dito yung under mobile, pwede kayo makapagbayad through GCash, Maya, Pay, or GrabPay. So, mamimili lang kayo dito kung paano kayo makapagbayad through mobile ba or over the counter. Dahil ang tutorial na ito is kung paano kayo makapagbayad online via GCash. So, click nyo yung GCash. Then, pag may check na, so, ibig sabihin, yan na yung napili natin. Scroll nyo lang pababa. Dito, makikita nyo na yung payment details niyo Then, ito guys is 180 pesos na. Dahil kay Gcash, may convenience fee na 30 pesos. Ngayon, click nyo na itong proceed. Then, click okay. Ayan. Then, dito, kailangan ilagay nyo yung cellphone number niyo dito sa GCash. Pero guys, take note na kahit kaninong GCash naman ang pangbaya dito is pwede naman. Dito, lagay nyo na yung cellphone number ng GCash niyo. Then, click next. Then, magsisend ng OTP code si GCash. Ayan na. 527485. Then click next. Dito ilagay nyo na yung 4-digit uh, MPIN niyo. Ito yung uh, password ng GCash niyo. Then click next. Ayan guys, ito na yung resibo ng payment inyo. So ganun lang kadali guys kung paano kayo makapagbayad sa inyong police clearance through online gamit ang GCash. So guys, ito yung dapat ninyong dalhin pag pupunta na kayo ng police station para makuha nyo yung police clearance niyo. Copy of your reference number, valid ID, at saka yung uh, katibayan na nakapagbayad na kayo. So doon pipicturan kayo at saka fingerprint scanning. Dito naman, ito yung mga list of valid ID. Ito naman yung mga list of valid IDs na tinatanggap sa pagkuha nyo ng police clearance. So, screenshot nyo na lang ito, guys. Check nyo kung ano yung mga valid IDs na meron kayo at magdala kayo ng isa sa mga ID na nandito sa listahan na ito. So, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga updated at mga informative na mga videos ko. Thank you for watching.